Grabe ang hangin guys, sobra ang hangin ngayon. Lakas ng ulan, ang hangin, grabe nakakatakot. Ayan, kung narinig nyo po yung boses na yan, yan po yung hangin, ng lakas ng hangin guys, grabe. Dito ako sa bahay. Nakakatamad gumala ngayon. Gusto ko sana lumabas doon sa labas guys, kaso takot ako baka mapalid ako. Sobrang lakas ng hangin guys. Ngayong araw lang naman na to, kagahapon sobrang init dito. Grabe guys. Yung hagupit ng hangin, grabe. Ano ba ito? Bagyo ka? O ano? Hindi ko alam kung anong nangyari na naman dito sa ano na to. Dapat June pa to nga, nito mga buwan na to na May, dapat mainit dito. Nakatakot. Nandito pa naman ako sa ano, sa labas, balkoni namin. Yan, umupa din sa wakas. Tumahan din siya. Kaganina pa yun guys, siguro. O ayan na naman. Babalik na naman yung hangin, grabe. Yung ingay ng hangin, yung nakakatakot, yung boses ng hangin. Kala mo naman yung bagyong Yolanda ba yun? Yung sobrang lakas ng hangin. Yun yung ano namin dito ngayon eh. Ngayong simula nung umaga guys. Grabe ang hangin. Lahat nagkalampagan dito sa bahay. Ayan, pawala-wala siya. Pawala-wala na siya ngayon. Kaganina talaga, nakakatakot. Natakot ako mag-video kanina eh. Ayan, pawala-wala na siya guys. Sana naman tuloy-tuloy na.